You are watching Ernan TV. Gandang buhay mga kapower. Dito na naman tayo ngayon, magdi-decals na naman tayo. Sa ngayon, pass muna tayo sa mga pick-up. Mitsubishi Adventure naman ang ating client ngayon. Galing pa po ito sa Magallanes Cavite. Nadya po talaga tayo ni Sir para lang magpagawa sa atin ng decals. Nagustuhan po kasi ni Sir yung mga design natin sa mga pick-up na Rhino Offroad. Ngayon gusto niya naman para maiba ilagay sa adventure niya. Ito po ang design ng kanyang pinagawa. Tatawagin po natin itong Brgy Offroader.
simulan na po natin ang pagdikit ng black sticker. Ano? Gusto ko lang po pasalamatan ang mga nag-subscribe na sa channel ko. Lalong-lalo na po sa mga nag-share and like. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po. At para ganahan naman tayo mag-post ng mga videos. Maraming salamat po. Pinapakilala ko nga po pala itong kasama ko, si Vince. Yan po yung assistant ko ngayon. As usual mga kapower, ginabi na naman tayo. Ayaw po kasi nating papabukas to kasi malayo pa po ang pinanggalingan ni sir. Kaya dapat matapos natin within this day. For bookings and reservation, please call 0977-6848-392. Hanapin lamang po si Ernan. Location po namin, DM Building, Barangay Salitran 3, Dasmarinas, Cavite. Malapit lang po kami sa Monterrey Meat Shop. Mahahanap nyo rin po kami sa Waze Map at saka sa Google Map. Just type Power Tarp Salitran, Dasmarinas, Cavite. Ituturo na po kayo sa Waze Map at saka Google Map niyan mga ka-DECALS. Para naman mas lalong matuwa si sir, meron po kaming binigay sa kanya na previous. Ito po, keychain. May tatak pong power tarps. Ayan, bibigay na natin kay sir. Ayan. Sir, may bibigay ko. Thank you. May request ni sir na kung maglagay tayo ng logo, yung logo daw na malaki na parang mud splash ang gusto niya. Kaya binigyan po natin si sir. Ayan. Kasama po yan sa previous natin, kabilaan po, para dagdag naman attraction sa kanyang adventure. Ayan sir, thank you po sa pagtangkilik sa power tarps at sa pagtitiwala sa amin.
bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay mati na. Parang pinadaga ni Cupido, sabol na sabol ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot sa sureball, mahaakit ka. Ano masasabi niyo, sir? Ayos. Thank you for watching Ernan